Magluluto tayo ngayon guys ng Filipino food. So tara, samahan niyo ako. So ngayon guys, ang lulutuin naman natin ay yung adobong atay ng manok. So sibuyas. Yung oil ng adobong, yung itong mantika guys, yung mantika kanina ng adobong manok, yung pinagprito ko. So yun ang gagamitin natin para malasa. Ito yung atay ng manok natin guys. So ilalagyan natin ngayon ng sauce. Oyster sauce, 1 teaspoon. So ilagyan natin ng soy sauce. Pwede na natin i-add yung atay ng manok. Luto na yung ating sibuyas at ating bawang na may luya. Atay na manok guys. Tatakpan natin siya. Antayin maluto. Eto guys, luto na yung ating adobong atay ng manok. Ito, nilagyan ko din ng itlog. Sana magustuhan ng ating mga amo ang ating adobong manok. Ito naman yung ating adobong pakpak ng manok ngayon. Ready to serve na din.